rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. Good afternoon. Welcome to JMM Radio here on Radyo Katipunan 87.9. Yes, good afternoon. Magandang hapon, Jazz. Magandang hapon po sa ating lahat. At tayo na naman po. Tayo na naman uli. Ang magka-tag team ngayong araw na to. Ayan, kamusta po kayo? Kamusta po ang lahat-lahat na nakikinig, mga katipuneros, mga atinistas. Wala pa rin po si Sir Lester today because again, as mentioned, since last week pa, no, talagang meron, he's really under the weather. So yes. Kaya talagang he needs all the rest. Correct. And also our prayers din. Yes. So, prayers na. by the way, ako po pala si Justin Pontino ng Radyo Katipunan. At si Ray Malipot po ng JMM Radio. Yes. And welcome of course to JMM Radio. Ayan. So narito kami para sa aming full blast at countdown para kay ating Lolo, David Haas. Kay Lolo And David. finally, dumating na siya. So meron tayo mga... Kagabi, oo, papakita tayo sa kanila. Oo. And ating mga parang what to expect sa Correct. Saturday. So, ayan. pwede naming sabihin ngayon. And of course, would like to also inform everyone na sa Saturday magkakaroon kami or magbibenta kami ng kanyang CDs. Dalawa yung kanyang CDs available during the event, sa workshop and sa concert. Andito yan. Nakikita nyo yan ngayon sa screen na sa harapan ng dalawa sa mga CDs, no? CDs. Na excuse me, na ipapamigay tuloy na available na inyong mabibili on Saturday, November 9. Yung isa, ang title niya ay Rejoice and Be Glad. Yan. Yours, ours is the Kingdom of God. And then the other one is I Will Bring You Home. Songs of Prayer, Stories of Faith by David Haas. Ayan. Anyway, bigyan natin sila ng details nito mamaya, no? In the meantime, before we fully start our program, magdadasal muna din tayo syempre. So, we will be playing for you a video that will serve, of course, as our prayer for this afternoon.
JMM Radio. JMM Radio. JMM Radio. And we're back on here on JMM Radio, the radio program of the Jesuit Music Ministry. Napakinggan po natin ang kantang I Long For You na gawa ni Father Ro Atelano and interpreted by Mariel ng Hangad, Mariel de Jesus. Mariel de Jesus of Hangad. And that serves, of course, as our opening prayer for this afternoon. Ayan. Kamusta ka, Kuya Ray? Mabuting mabuti. Kagagaling lang natin sa ating bakasyon at syempre ang pagninilay rin at pananahimik last November 1 and 2. Kasi last week, yun yung pinag-uusapan natin eh. Pero this week, wala mo tayong masyadong pag-uusapang seryosong topic. Kasi there's yun nga, may paparating tayong inaabangan na event. Correct. And, this coming Saturday na. Saturday. That's yun why... Yun na nga, pag-usapan natin yung anong mga gagawin natin. What to expect. Ng ating participants, especially sa workshop and sa concert din. Siyempre yung mga manonood nung concert on November 9. No? And speaking of concert, again, we are still giving out free tickets. Correct. At magbibigay ka ba ngayon? Magbibigay ba tayo ngayon? At magbibigay din tayo ngayon, syempre. Oo. Yan ay courtesy of 3 days na lang, no? Oo, 3 tatlong araw na lang. Yun. Kaya nga we're doing this countdown episode. Correct. This is our countdown episode. Kasi nga dahil sa Sabado na nga yung concert. So, we will be giving out tickets again for our lucky listeners through YouTube. Kasi wala po tayong Facebook ngayon. So if you guys are listening right now on YouTube, you can just yun na nga, yung same pa rin ng mechanics natin. You can join our contest by just giving us your favorite David Haas song, and then just put your siguro kahit comment lang kayo kung ano yung song and why is it your favorite. Tapos yun, we will be choosing winners from those who will be commenting on our live feed. Now if not, you can also just send in your comment or your answer through our Facebook page at Radyo Katipunan, or you can also tweet that using social. Ilan ba ipapamigay natin? We'll be giving per person. We'll be giving 2 para tickets. Naman may kasama siya. 2 tickets per person. Bubuno tayo ng 3 winners. Wow, this afternoon. So meron na tayong nanalo actually last week, no? Pero hindi pa natin siya i-announce. So parang isahang announcement na lang. So yan. So join us and send your favorite song ni David Haas and at least comment kung bakit niyo ito naging favorite. Yes. Ayan. So kami po yung napapanood nyo ngayon sa Radyo Katipunan YouTube channel. That's youtube.com/Radyo Katipunan FM. Yes, and please continue also to subscribe to our YouTube channel, jascom.ph, for our music video, JMM, all JMM covers and our music and artists. At ngayong araw na to may good news ang YouTube para sa ating lahat kasi na sila, may YouTube Music na. Ay, wow. So para na silang Spotify, iTunes, ganyan. Interesting. Okay. So you can actually download na the app or at least subscribe sa kanilang premium para mapakinggan nyo yung music namin. Nandun na rin kami sa YouTube Music. Nag-send na si Bian kanina. So nakikinig na sila. Wow. Ayan. So yan, may isa na naman tayong correct. idadagdag na sa mga phone natin. And of course, continue to stream our music sa different digital platforms There's natin. Of course Spotify, iTunes, Apple Music, Deezer, and Amazon Music. So ayan. So yun, syempre since nagka-countdown nga tayo ng David Haas, so talagang pag-uusapan lang natin buong araw buong hapong ito ay tungkol kay nandito na po siya, Lolo David. Speaking of, joke lang. Pero dumating na po sayang, dapat
Dapat sana mag-yes natin nga pala Oo siya nga pala, today. no? Ang problema lang kasi, baka pagod pa. Pagod pa siya. Sa biyahe Siyempre, kasi meron kung kararating lang may niya. jet lag pa yun, syempre. Oo, kararating lang niya kasi kahapon eh. Buti Kaya si David, talagang baka feeling ko nga hindi pa yun nakaka-cope up sa jet lag eh, di ba? Oo. At pasalamatan natin si Kiko at si Nathan. Sila yata ang sumundo. Kiko and Kiko Angeles. And si Nathan Dublin. Ayan. Sila po ang sumundo kay sumundo David kahapon kay David Haas. Ito, pakita natin yung picture. Ayan. Ayan. Kasama na sila. Ayan na siya. I think that this was last night na they na hinatid nila yata to sa hotel. Ewan ko lang ha, sorry kung tama yung info ha. Basta alam ko they were the ones who picked up David from the airport and shinatel nila all the way to the hotel. Kaya maraming salamat po sa Hangad for taking care for the first batch. Kumbaga ng ang tawag doon yung mga hospitality warriors. And tomorrow nga meron tayong yung ating first rehearsal with the whole choir. Really? Okay. Dito lang din sa loob natin Tineo. So, I see. First na magkikita-kita ang lahat. Para sa kanilang tutti rehearsal. Ito yung para sa finale songs. So yun. So ayan, na-excite na kayo, no? So alam niyo na dumating siya kagabi. May picture pa kaming pinakita. Ayan, And tomorrow yung aming rehearsal. So for sure, ayan, malamang siguro before the concert itself, medyo marami munang preparations na gagawin and I guess we would expect to be meeting Sir David soon, no? Yes, correct. In the next day siguro. Tama. And also, yun din, tuloy din yung Siyempre, alam ko hindi lang hangad ang magiging ang mag-aalaga sa kanya. And I believe there's also ACS. And even Bocas Palad would also be helping out in hosting our good friend, of course, Mr. David Haas. So, ayan, abangan po natin siya. Siguro, abangan natin yung mga updates about the concert. Correct. In the next coming days. Yun. So, yun po. Just to stick around with us, we'll still be playing, of course, for you music. And of course, for today, we will be treated with music coming from, of course, the well-known composer of liturgical and inspirational music, Mr. David Haas. And speaking of, let's play one song. This is we will be playing for you Without Seeing You. Yeah, and of course, again, composed by Mr. David Haas, right here on JMM Radio, the official radio program of the Jesuit Music Ministry. Here in Radio Katipunan 87.9. JMM Radio. JMM Radio. Without seeing you, we love you. Without touching you, we embrace. Without knowing you, we follow. Without seeing you, we believe. We return to you deep
ministry. Music that uplifts the soul. Follow JustCom PH on Spotify and JustCom Music on YouTube. We are also on iTunes and Deezer. And we are back here on JMM Radio. Ayan, napakinggan natin ang Without Seeing You ni By David of Haas. course, Mr. David Haas. Ayan. So, ayan, Kuya Ray, nagpasample na tayo. Ako, yung mga... Kailangan sumali na kayo Ito na yung last day na. Kasi last day na to na mamimigay kami. Tatlong mananalo. Tama ba? Tatlo. Pero Makakakuha kayo ng dalawang tickets. Para meron naman kayong kasama. Correct. Ayun. So, i-comment nyo lang po ang inyong paboritong David Haas song, or kung hindi nyo man siya paborito, kung ano yung alam nyo na David Haas song. Madami actually. At paano nyo siya nalaman or paano nyo siya nagustuhan. So, you share with us your story about that song. Actually, marami siya mga songs for communion. Actually, ako yung nung kabataan ko, ang ba kaya? na-encounter ang mga na-encounter ko din, akala ko nung una yung mga kanta na yon mga ginawa ng JMM. Pareho tayo. Pero yung pala, Nung kabataan ko rin. Oo, si David Haas Yung St. pala. Louis Yung mga St. Louis Jesuits. Akala ko yun. Sa kanila yung... Oo. So, yung pala hindi. And I thought then that David Haas was a priest. Ako rin. Oo. Kasi So, mga nga- kaibigan, hindi pala siya pare. Hindi rin siya Jesuita. Ayun. Oo. Hindi siya Akala ko, Jesuita at hindi oo. rin siya pari talaga. Kasi lay talaga siya. Katulad nila Norman Agatep, ni yan. Paulo Tirol, And then yung nila mga iba Nathan din. Dublin na Oo. mga kompositor, di ba? Correct, Dito sa correct. atin. Parang Oo. sila yung counterpart ni Sir David sa Amerika. Ganyan. So, akala ko din nung una Jesuits siya. Akala ko kasama niya sila Dan Shoot. Oo. Ay, na-realize ko na magkaiba pala sila ng label. Talaga? Ano? Si David Haas, under siya ng GIA Publications. Si Okay. Dan Shoot, ito yung mga St. Louis Jesuits na gumagawa ng We Are Called. yung mga ganyan. Yun. You Are Near, mga You Are ganyan na Near, songs. oo. Nasa naman sila, OCP. Oo, tama. OCP. OCP Publications. Sila po yung parang JESCOM naman sa Amerika. US. Parang yun ang counterpart na JESCOM or JMM doon. Correct. Ayun. So, ayun. At least, di ba, may natutunan tayo. Oo, kaya correct. Diba? Pero So, ang dami-dami pong mga kantang magaganda ni David Haas. Actually, yung You Are Mine. oo, sobrang Now no. Raining. Ako, I describe his songs as hindi lang siya inspirational pero yung may kurot kasi, yung Correct. kumukurot talaga siya sa puso at saka may mga ibang kanta siya na parang it will really put you into a moment to pray. Wow. Oo. Gandang pakinggan. Kasi may mga songs naman na yes, medyo kahit na yung mabibilis na kanta niya. Correct. Pero parang feeling mo pa rin feeling mo pa rin merong parang kailangan mo pa rin may moments pa rin na you would want to pray pa rin na kahit na masaya pa yung tunog nun Tama. Tsaka ang interpretation ko, sana okay na na comment, no? Maganda na yung music ni David Haas. Maganda yung the way he compose it, yung melody niya. Pero kapag in-interpret pa siya lalo ng ating mga choir here in the Philippines, especially yung our very own, may Misa Himigi-Suita, Hangad, Bukas Palad, para lalo siyang mas gumaganda, di ba? At mas lalo pang nagiging prayerful. No, lalo na kasi 'di ba ang madalas na collaborator ang mga unang collaborators na JMM ng mga songs ni David Haas, kumbaga yung mga unang kumanta rather. Yan, 'di ba? Yung Hangad, no? Yes, and ang dami nilang mga covers. And yun nga, Since their I first thought, album, yung Hangad nila. nga, and I thought nga, because of them, kaya nga akala ko na local din yung mga gumawa ng song na yun. And then I learned na si David Haas. Pero I also thought that David Haas, because of that, is part of the Jesuit community. Yung pala hindi. Pero ang galing, 'di ba? Parang ang lalong gumaganda, lalong nagiging prayerful bukod pa doon sa yung sa mismong original na ginawa na niya when it's already interpreted by our artists. Parang
mas lalo pa siyang nagiging Tama. At hindi maganda. lang talaga siya At gumagawa matingkad. ng mga songs, no? Not only liturgical or mga communion songs, inspirational music, gumagawa rin siya ng actually yung mga responses sa mass. Sa misa, oo. Kompleto rin siya ng kanyang yung from glory, yung mga responses na yung holy, kumbaga mga for the ganun. mass, yung Acclamation songs, proper, mga ganyan. yung the propers and the ordinaries Correct. of the May mass. mga ganyan din siyang mga music contribution. Meron din siya isang buong mass setting. Correct. Oo. I forgot ano na nga yung mass setting? Mass of Light ba yun? Oo. Yung no? blue. Oo, yun yung kanyang And hopefully, baka may dala si Sir. Oo, baka may bago siyang dala-dala. Oo, na introduce sa atin, baka o may ma-introduce siyang bagong mga songs. songbook, Oo. or songs na rin. Correct. Na dala-dala niya para Speaking of, Kuya, ano bang aasahan ng mga mag-workshop sa Sabado? Actually, meron silang kit, no? So, magbibigay tayo nung May workshop kit. meron silang parang booklet. That will contain mga songs ba to? Ano yung mga songs? Okay. Kung ano yung part of the activities na gagawin nila. Okay. So parang may exclusive silang parang songbook. Oo, may ganun sila. Wow! Makukuha. Diyos ko naman, kung ako Yeah, yan, exciting. kung ako po ay tulad ng yung mga kapatid nating mga liturgical music, mga enthusiasts, na composers, at saka yung mga korista din natin, na nanonood. Nako, magandang i-take advantage natin yun kasi nga, again, we would be learning perhaps new songs from New songs. composed by Mr. David Haas, and perhaps liturgical also music workshop. Oo, ayun. So, maganda po maka-attend tayo. Anyway, pwede pa naman yatang humabol. So, Pwede pa. Meron pa naman. meron pang slot. So, naku po, i-grab nyo na po yun. No, yung chance na maka-attend. Oo, kaya yung sasali rin ngayon, chance nyo na rin para makapanood ng concert. concert naman. Concert naman yung pamimigay namin. So, tatlo. Correct. So again i-comment nyo lang po yung favorite nyong David Haas songs and why it's your favorite. Yes, tama. At mananalo kayo ng 2 tickets. Yan, sa mga nakikinig naman po sa radyo, you can listen to us via 87.9 FM, Radyo Katipunan. Pwede rin naman kayo sa ating mga online streaming websites. You can check us out at radionomy.com, liveonlineradio.net, and radio.org.ph. At hanapin nyo lamang po ang Radyo Katipunan. Pero yung ating yung pa-contest po natin sa po yan sa ating social media accounts. So it's either you go to Facebook, mag-comment lang kayo, or send meron tayong post kasi na yung kung na live tayo ngayon sa YouTube. So pwede kayong doon mag-comment. Pwede rin naman sa Instagram kasi nasa Instagram din tayo. That's our Twitter ba meron din? Yung at our account at Radyo Katipunan. Pwede nyo rin i-direct tweet sa amin, i-DM nyo yan. I-DM nyo yan Twitter through at Twitter. Radyo Katipunan. Correct. And of course, if you're tuned in right now on our YouTube streaming, may live chat tayo. Correct. Nakikita nila tayo. Pwede nyo yan i-comment. Makikita nila tayo. Yung mga mukha natin nandun. Oo. Ayan. Pasensya na po kung sa YouTube kami ngayon nagsistream kasi nga po may problema ang Facebook. Ayan. So, we have to make sure na makikita nyo kami at Correct. Oo. But again, you can always listen to us naman since talagang And you can also radyo go naman back tayo. to that link para mapanood Correct. mo. Not only this Not episode, only now, but lahat ng episode ng Radyo Katipunan na mapapanood niyo. exactly. And of course, ang lahat ng episodes ng JMM Radio. Of course. So, ano pa? Ano pa, Kuya Ray? Ano pa aasahan natin? So that on Saturday, yung 9 o'clock na workshop, 9 to 12. And then, papahinga lang muna si Sir David ng mga ilang oras. And 1 o'clock yung ating parang sound check with the choirs. Madami kasi to, mga Okay. 7 sila. And then, by 5 p.m., dyan ang ating concert. 5 to 7. Right. Okay. I see.
Ayan. So, ano yung mga expect nila sa concert? So, of course, the choirs, ang banggitin natin ating mga JMM na artists na ang Ateneo Performers. Chamber Singers, Bukas Palad Music Ministry, Okay. Hangad, Tinig Barangka, Himig Iswita, Pansol Choir, and of course, Mary the Queen Choir. Ito yung sa church sa tapat ng Sa tapat ng Savior. Savior. Oo, sila- Na Jesuit church to, Church, no? oo. So, ayan, meron silang mga parang segment with Sir David. With David. Wow. So, Ayan. abang-abang po yan. Correct. No? This comes Na-excite Saturday. tayo. Na-excite ako kung ano yung mga kakantahin eh. Correct. Oo. Correct. At kung sino yung makakaduit ni Sir David. May mga biglaan ganun, ano? Kung sino yung first verse, mga ganyan. Kung sino yung Interesting. kanyang- Interesting. Malalaman niyo po yan Makakasama. kung manonood kayo ng concert sa Tama. Sabado. And speaking of our artists, no, let's listen to this is yung nga sinabi ko na nga kanina na ang isa sa mga madalas mag-cover ng David Haas songs ay ang ating mga kaibigan sa Hangad. Sa Hangad. Oo. Now this one that we're going to play, no, this is a video clip that we got from So Hangad. excited to see that. This is actually a live recording of ano lang to ha, parang biglaang kumanta lang sila sa dinner, over dinner. Over dinner. So they actually, and this was actually 2 years ago na nung unang okay. dumating dito si David Haas, yun nga no, kasi dahil nga gusto ni David ang mga artists natin. Correct, Especially Hangad kasi dahil nga ang Hangad nga ang isa sa mga unang nagko-cover Ng kanyang before mga ng mga songs. So, during the dinner that was hosted by Hangad, kinantahan nila si David. Wow. Of course, ang kanta niya. Siyempre. So, Oo, kailangan natin no. mapanood yan. Which is of course entitled Now We Remain. Now We So of course composed by David Haas. Here's our very own Hangad Music Ministry. Alright, so please do stay with us only here on Radyo Katipunan 87.9 FM.
these videos. If you post them that I can share them with friends back home. I'll tag your page. Yes, and we are back here on JMM Radio. The radio program of the Jesuit Music Ministry. Ayan, napakinggan natin at napanood ang video ng Hangad with Sir David. Kinanta nila yung Now We Remain. Now We Remain. Of course, composed by Mr. David Haas. Ayun. Ayan. Yan yung alam ko farewell yan eh. Parang farewell dinner. Paalis na si David nung last 2 years ago. 2 years ago. So, yun. Talagang sinadya niyang i-meet yata sila na bago siya umalis. Ang sweet naman ni Sir. And di ba nga, may ginawa nga din siyang kanta for... Yes. No, especially for Hangad. Yung My Only Desire. Oo. Na parang taken from the name of Hangad. Hangad. O, di ba? Kaya, gano'n na lang talaga ang love ni Ang Sir. swerte naman nila. Ang sporty. Yes. I remember this song na Now We Remain. Classic talaga to eh. Naalala ko si Mariel. Lahat yata ng yung mga concerts ng Himigi Suite before na hindi pa nila nare-record ito, na kino-cover nila sa album. Talagang siya na yung nagsosolo niyan. Soloist ng Now We Remain. So, kumbaga, mainstay soloist to si Talaga si Mariel. Hello, Mariel, if you're watching. Isa rin yan sa mga sila, yung mga hangad na member ng Himigi and Friends. Nung araw kasi, ang Himigi talagang puro priests, brothers. Ang friends nila, girls. Okay. Sister Bubble, Sister Susay. Kaya sila yung Si friends. Mariel, si Margie Templo. Later on na lang Nice. sila nagkaroon ng mga And later male. na nag-venture out. Oo. Okay. Ayan. So, ganun mag-concert ang Himigi Suite. Since wala nga silang female, so yung friends nila, itong sila. Kaya Himigi Suita and Friends. Yes. Oo, yaging ganun. Parang lot and friends. Yeah, tama ka. Lot Alam mo ba, friends. may kwento ko dyan. Nag-guest kami sa isang, I think 2014. Ito yung event ni Kalungsod. Yung beatification. Hindi ko alam kung yun yung Or- saktong year, no? Nag-guest kami. Ang JMM director pa natin before is si Father Arnald. So, nung pinakilala Arnald Antal. kami, kumanta kami sa USTs, yata Yes. ginanap yung event na yun. So, Oo. kumanta kami. So, pinakilala kami na Himigi Suite and Friends. After namin kumanta, sabi ng host, o nga, parang Lot and Friends. Magmula, no? Nung kinento namin kay Father Arnel, wag na kayong maglagay ng Friends. Himigi Suite lang kahit may mga Kahit may gay. kasamang... Oo. talaga ba? Naalala mo pa yun? Naabutan mo yun? Lot and Friends. Naririnig ko. Hindi, naririnig ko Luma. kasi yun. Basta yung mga... Basta mga nanginginig ko lang sa mga circles of friends. Na parang lot and friends. Pero sino ba yun? Lot? Yung pala lot nila yun. Hindi ko rin naman Show actually siya alam dati. eh. Parang show Ayan. pala yan eh. Anyway, back to David Haas. Back to David Haas. Ayan. Ayan. So, saan na nga ulit ang venue natin ng concert? Ang venue natin ay sa Xavier School. Concert ng... tama. Concert and workshop. Ang pangalan nung venue talaga is Angelo King Multi-Purpose Center sa Xavier School dito sa Green Hills, San Juan. Air condition naman ito, no? Yes, air condition ito. At actually po magkakaroon tayo, maglalagay tayo ng Parang mga teasers and parang or reminders siguro. sa ating Facebook Sa dito page. sa Jescom on how to go sa Xavier. Mga kumbaga parang helpful tips. Lalo na kunyari yung mga gusto syempre yung paano mag-commute papunta doon or paano talaga pumunta sa Xavier. Sa Xavier School. Although sa Green Hills lang naman po ito mga kaibigan, pero kung nagagawi kayong madalas sa Green Hills at nagsha-shopping doon, nasa malapit lang. Malapit lang siya doon. Oo. Pero kasi hindi siya ganun kasi kapunta. Hindi paano hindi siya masyadong lalakarin mo pa ng konti. Lalakarin pa siya, hindi talaga siya
siya saktong tapat or malapit sa Green Hills. So, Sa Green maglalakad Hills, ka pa ng... Kaya, so maglalabas po kami ng how to... yung mga directions, saka yung mga tips din, yung what to bring, mga ganun. Pero Yan. wala naman siguro masyado. Just, of course, bring yourself. And your ticket pala, ang syempre. ticket, syempre. Huwag kakalimutan kasi baka hindi papasukin. Pwede rin yung friend, para bumili yung friend ng ticket. Pwede pa rin, magbibenta pa naman yata rin tayo ng tickets na rin on site. Meron pa namang para sa mga walk-ins. Para Kasi sa meron pa rin walk-in. nagtatanong kung merong Right, ayun, magtitinda or parang nga sa mga walk-ins na pupunta Correct. sa Sabado. So, ayun. So, anong oras nga ulit, kuya? Ang workshop niya sa Saturday ay 9 o'clock a.m. 9 o'clock. So, we To start 12. at 9 sharp. Oo, so sana andun na before 9 na andun na lahat ng Oo, participants sana. para maumpisahan ninyo yung workshop. Kasi marami nga pong magaganap. David. Kasi I remember, napakasaya nung Andun ka, di unang ba? Kwento workshop. mo nga. So, ano actually yung nangyayari dun sa... Actually, ang natatandaan ko noon, nung workshop niya, more on, yung liturgical norms ng music. Tapos, syempre yung tips din, di ba? On how to pick your repertoire. Okay. Tapos, kumbaga, based on the season, ganyan. Tapos, meron din siyang, syempre, yung suggested niya na mga songs. So, kung ito kanyari, for what's a good communion song, for example. So, mag-share din siya ng insights niya doon. Pero syempre kasi iba rin yung setting, syempre iba rin yung Philippine setting sa US. Although syempre isa lang naman din yung pinapattern na natin na pero siguro very very insightful kasi marami din siyang comments or marami din siyang insights talaga on specific topics like yun na nga yung appropriate songs talaga for a certain season. Kaya kung Lent. Ang naalala ko pa nga yung meron sinasabi siya yung sa about the responsorial psalm. Sorry, medyo na kinakalawang na ako. Pero basta it's about yun nga, parang magandang kantahin. Parang magandang kantahin pa rin yung salmo. Parang wag nating kalimutang although kasi syempre yung required ba talaga na kantahin ang salmo? Hindi kasi ideally naman in an ordinary time. hindi, di ba ideally naman talaga kinakanta talaga yun Psalm, responsorial psalm. Yung psalm, kaya nga siya responsorial psalm. Pero kasi yun nga sa kaso natin dito, yung mga misa din kasi ng ibang mga simbahan. Lalo na yung regular mass lang everyday, so dapat mabilis. Oo, mabilisan lang. Oo. Ayan. Excited rin ako dun sa mga malalaman. Yung mga pinapagawa niyang activities during Yun. the Tapos workshop. yun din, isa din sa inaabangan sa workshop niya. May kantahan ba dyan with David Haas? Siyempre, nandyan yung song teaching, may magtuturo siya ng kanta. At saka yung mga round song, yung mga songs na pinapakanta niya, yung pinapaparticipate niya yung crowd. Yan. Kaya, kahit na hindi yung crowd mo, hindi singing crowd, mapapakanta talaga. Wow. So, ayan, kaabang-abang ha. Kasi naalala ko noon kasi 'di ba last 2 years ago ginawa yung workshop niya dito sa Ateneo. No? Diyan sa grade school. Nakita ko si Sir Pagsy. Wow. Nandun siya, umaten siya. Parang nakita ko nga nung video na yung Jikilele. Nagpa-participate siya, nagsasayaw siya, ang cute. So, ayun, yung mga ganon na parang really the songs that he creates are really so engaging. And, so, kaabang-abang po ang workshop. Of course, yung concert din sa hapon. Ayan, sa Sabado. So, makita-kita tayong lahat doon. Ano pa ba? Ayun, so sabi ko nga, may pagkakataon pa po kayong bumili ng mga tickets, no? Pero again, mamimigay nga kami dito ng concert tickets. I mean, what I mean is the liturgical workshop, no? Pwede pa po kayo mag-avail, may mga slots open pa. But of course, if you just want to watch the concert, you can always you can buy it online. You can visit our Tanging Yaman store here inside the Ateneo campus or in Mega Mall, or
Or, yun na nga, sumali kayo dun sa contest. Yes. So again, comment your favorite David Haas song with, of course, your reason for choosing the song. Huwag nyo nga po lang, nakalimutan ko pala. Huwag nyo kakalimutan pong lagyan ng hashtag David Haas in Manila. Para alam namin kung para makita namin. So again, so comment your favorite David Haas song with your reason and then include hashtag David Haas in Manila. Ayan. On Facebook, Instagram, and on Twitter. Correct. Ano pa, kuya? Ano ba? Ang last song. Ayan, medyo malapit na tayong magtapos sa... promote ulit natin kanyang ito na nga album. pala, I forgot. Ito, yung album So, na... dalawa yung album na ibibenta namin or available on that day sa November 9, Saturday, this coming Saturday. Ang kanyang Rejoice and Be Glad Yes. album, David Haas. Yours is The Kingdom of God. And of course, the other one, I Will Bring You Home. Songs of Prayer, Stories of Faith by David Haas. I Will Bring You Home, meron ditong 7 tracks. So, ayan, ang daming song. So, and sa Rejoice and Be Glad, meron siyang 15 tracks. Yan, so available on Saturday. Limited edition lang to dito sa Pilipinas. Oo. Yan, pero meron silang version nito sa US. Pero itong CDs Actually, na to, available only for this event. Correct. Kasi nga, yung mga... Siyempre, available to sa Amerika. Yes. Yung sa galing sa GIA. Pero ang ano, siyempre, unless may kamag-anak kayo sa Amerika na willing bumili siguro ng CD na ipapaship sa kanila kasi this is in Chicago yata, no? Illinois. Correct. So kung may kamag-anak kayo sa Chicago, maswerte kayo kasi they could just drop by their store siguro or their wherever JIA is. Para bumili ng records. Or pwede kayong magpa-ship. Pero syempre matagal din yun. Ito, andito na siya. Andito na. At legal po naman ito. Binigyan nila kami ng GIA, binigyan nila kami ng rights to produce this 2 albums ni David Haas. So ayan, Rejoice and Be Glad and I Will Bring You Home. Available on Saturday. Yun. Ayan, correct. and I would like, nakalimutan ko pala, I'm so sorry. Artists, kasama pala dito natin si Father Arnel Aquino, of course, and Father Manuling Francisco. Ay, oo naman. Siyempre, kasama ang ating mga sarili. Ang mga sarili nating mga malalagot ako niyan. Composers, si Father Arnel and Father Manuling. Father Manuling will join and perform with the Bukas Palad Music Ministry, and Father Arnel will join, of course, for Himig Ismita and Tinig Barangka segment. So, magkikita-kita po tayong lahat doon at makikita niyo po lahat ng ating mga JMM artists featured on Saturday for David Haas in Manila. Ayun na nga, no? So again, we are giving out 2 tickets per person. For the Saturday event. So ano lang po kayo, i-tweet nyo lang even after this episode, basta mag-comment lang po kayo, we will be giving out those tickets to you for free. Of course, ipaparaffle natin kung maraming sasagot. Tama. Ayan, so natapos na naman po ang isang buong araw. Maraming salamat, Jazz. Oo, grabe, nakadalawa na ako. Sir, may utang ka. Dalawang episode na napapanood mo kami. Magpahinga ka lang dyan. Oo nga naman. Dahil bukas, actually, yun ang bayad mo sa akin, yung pahinga mo. Magpahinga ka. Correct. Dahil marami pa tayong gagawin. Correct. Saturday, ang ating rehearsal, ang ating setup on Friday, and of course, tuloy-tuloy na yan. Correct, oo. So yun. Again, iniimbitahan namin kayo, if you like more of our Jesuit music, just do subscribe to our online platforms. No? We're available on Spotify, Deezer, Amazon's, Apple Music, iTunes, and of course, please continue to subscribe sa aming YouTube channel sa JustCom PH para sa mga videos na nilalabas. Tama ba yun? Nilalabas. Oo, and yung mga feature natin ng mga videos, like for example, mga lyric videos, yung covers, yes. and of course, mga music videos din natin. Correct. Ng
of course ng mga Jesuit Music Ministries. At na-mention ko nga kanina, meron na ang YouTube Music. Ayan, may so abangan nyo na rin yan. Para mapakinggan ang and stream our music diyan sa YouTube Music. Of course. And of course, always support JMM Radio here on Radyo Katipunan 87.9 every Wednesday. Every Wednesdays at 1 p.m. So again, if you have any comments or suggestions about our programming, please do email us at radiokatipunan@gmail.com. And of course, we are coming into you live from our studios here at the Sonolux building inside the Ateneo de Manila University. Ayan. So, any last words, Kuya Ray, bago tayo umalis? Reminders? Magkita-kita po tayong lahat sa Sabado. Sa Sabado na po ito, David Haas in Manila. Nandun po kaming lahat at magtutulong-tulungan kami doon. Makikita niyo kaming lahat doon, mga JustCom na people. Ayan. So, So I guess that pretty much wraps up our afternoon's show. So maraming salamat po for tuning in. Again, this is Justin Pontino and Ray Malipot. Only here on JMM Radio, the official radio program of the Jesuit Music Ministry. Only here on Radyo Katipunan 87.9. And we will be leaving you with a song again from David Haas. And this is the song of Mary called Magnificat. And again, we will be seeing you on Saturday and next Wednesday for another episode of JMM Radio, only here on Radyo Katipunan 87.9 FM. JMM Radio. JMM Radio. That I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. My soul gives glory to the Lord, rejoicing in my saving God. Looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. God works marvels in my sight, and holy, holy is God's name. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my God's mercy is from age to age on those who follow in fear. arm is power and strength that scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly ones. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God fills the starving with good things. The rich are left with empty hands. Protecting all the faithful ones, remembering Israel with The promise mercy. known to those before, And to their children forever. sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. On the wings of my Lord. JMM Radio. JMM Radio. JMM Radio.
Get your daily dose of inspiration through our music. Follow JustCom PH on Spotify and JustCom Music on YouTube. Rejoice, refresh, renew, and reflect. Join us for an hour of music that uplifts the soul. Listen to your favorite Jesuit music ministry artists. This is JMM Radio. JMM Radio. Get your day's dose of inspirational music. Tune in to JMM Radio every Wednesday from 1 to 2 p.m. Only here on Radyo Katipunan 87.9 FM.